Welcome back to my channel mga kapanaligan. For today's video nga, i-interviewin natin si Sir Aloy Viloria. Siya yung writer ng Life of an Aircraft Mechanic, My Journey from Trainee to Top. So Sir Aloy, maraming salamat po at pinagbigyan nyo ang aming request na ma-interview kayo. Oo naman, the pleasure is mine, Phil, no? Kamusta? Okay naman sir, really happy na kahit papaano nakikita natin na nagpipik na ang Yes. aviation industry, bumabalik na siya sa pre-pandemic, 'di ba? At madami ng hiring, 'yun yung nakakatuwa Ito. rin. So, Sir Ali, can you tell our viewers kung what's your background, saan po kayo graduate, paano kayo nag-start as an aviation professional? So, yun, Phil, no? So, graduate ako sa PATS College of Aeronautics ng Aircraft Technician course. So, after nun, kumuha ko ng license ko sa CAAP. Well, ATO pa nun, no? So, wag mo nang tanungin kung ilang taon na ako, pero way back pa siya, no? So, after that, no, tinawagan ulit ako ni A+. So, nag-start ako doon as a wheels and brakes mechanic. Then, yun nga pala, no, yung OJT ko is A+ din. So, sabi ko nga sa mga seminars na nai-invite ako to become a speaker, A+ baby ako eh. Kasi from OJT up to now, no, actually, ito, no, na-awardan tayo ni A+ for 15 years service award. Congratulations, So, sir. Parang ganun. 18 years ba ang A+? 17. 17, o, di ba? 2 taon lang yung, yung Yes, akin. At yung 2 taon na yon, kumbaga yung anniversary ng A+, OJT nila ako noon. Tapos nung first year ko na as a mechanic, yun yung second year anniversary nila. Talagang sakto. Opo. So ito, nung last July 1, anniversary ulit ng A+. So that's the time na na-awardan ako ng 15-year service award. So yun, malaking bagay. So abang nasa wheels and brakes ako, ano kasi ako eh, parang explorer ako eh. So sabi ko, hindi pwedeng ito lang. So nag-aral ako ng NDT. On my own packet yon, no? Pati leaves. Yung mga personal leaves ko, ginamit ko siya para maka-attend ng mga training ng NDT. But eventually, hindi naman siya nag-materialize. Pero sabi nga, lahat ng nangyayari sa buhay may specific na dahilan. So, blessing in disguise, hindi ako nakapunta sa NDT section, but nabigyan ako ng A320 level 3 training. So after that, maraming nag-convince sa akin na magpalipat na ako sa line maintenance. So nagpalipat ako sa line maintenance. Then nung nasa line maintenance na ako, yun, syempre new environment. Ito talagang eroplano na yung hinahawakan ko, unlike sa shops na puro wheels and brakes lang. Then doon, nung nasa line ako, kumuha na ako ng release ko para maging certifying staff. Then, experience ko maging flight mechanic. Then, yun na, parang nagsunod-sunod na yung mga break na binigay sa akin nung naging supervisor ako. Then, now, as manager of the light maintenance operations. Wow, congratulations ulit, Sir Aloy, for 15 years. Actually, yun nga, sabi niyo, baby talaga kayo na A+. And maisingit ko lang, yun nga, we've met way back sa OJT days ko. Really happy na sa A+ ako nag-OJT. Until now, hindi ko man matandaan siguro yung 100% na knowledge, na technical knowledge. But then again, yung attitude na itinuro sa akin ng A+, ng mga kasamahan na nakasama natin sa A+ na nag-OJT po ako. Kayo po, si Sir CJ, yung mga kasama natin na ibang mekaniko. And ang maganda kasi sa A+ talaga, hindi nila nililimit yung pwede mong matutunan. Ikaw na lang sa sarili mo bilang OJT, yung parang maglilimit kung parang ito lang yung gusto ko gawin, ayoko gawin nung iba. Pero sa A+, grabe, as in, until now, nasa resume ko po na nag-OJT ako sa A+. And pag tinatanong nila ako kung ano yung natutunan ko, ano yung naging nadagdag sa personality ko, career-wise, and then sa pagiging tao, talagang pinagmamalaki ko na yung pakikisama ang isa sa mga naiambag ng A+ nung nag-OJT po ako. So sir, kami rin sa A+, no? Parang proud kami na nag-OJT ka sa amin, tapos ngayon, yan sa narating mo, na tulad ko, na parang gusto mo rin na nag-i-inspire ka ng mga nasa aviation, no? Yes, sir. Kasi, yun nga, napakaliit ng industry natin.
well, not economically kasi malaki yung ambag natin sa ekonomiya. Tayo ang kahit ng pandemic, tayo ang nagdadala ng bakuna sa iba't ibang bahagi ng mundo, 'di ba? Pero sa bilang siguro ng tao compared sa ibang industry, medyo maliit tayo. Pero regardless, there's always a success story tulad nga po nung sa inyo, 'di ba? Na from trainee to top. So, ano yung inspiration niyo, sir, sa libro niyo? Ganito siya way back 2021, alam naman natin parang kalagitnaan yun, parang mag-anniversary si pandemic, di ba? Opo. So sabi mo nga, isa tayo sa na-hit talaga, no, si aviation. So parang nag-iisip ako, ano ba yung pwede kong makontribute sa industry, sa aviation industry? Sabi ko, parang gusto kong isulat kung ano yung mga pinagdaanan kong hirap, yung mga struggles, then yung mga success stories ko. So gusto ko siyang i-share. Then, dati kasi, no, parang frustration ko siya eh. Sabi ko nga dati, sabi ng mother ko, ano bang course yung gusto mong kunin pagdating mo sa college? Sabi ko journalism kasi mahilig ako magsulat. And Opo. nung elementary days, parang sumasali ako sa mga journalism contest, so nananalo naman ako. So parang ganon. Then, ano kasi ako, sabi ko nga kanina, explorer ako eh. Parang nag-photo and video ako, nag-stock market trader ako, then nagko-coach ako ng basketball team. Actually, si Wow! E-Plus basketball team, ako yung head coach noon. So parang, ano pa ba yung kaya kong gawin as a person? So, yun, yung pagsusulat ng review, ng libro, I mean. So, nagkasanga-sanga na lang siya talaga eventually. So, yun, sinulat ko siya to inspire others na sobrang baba ng moral ng pandemic during that Yes, time. sir. Totoo naman, sir, na talagang grabe yung hit sa atin. One of the most affected industry, plus yun nga, puro layoff. Talagang kahit yung mga matatagal na sa ibang kumpanya, talagang nawalan. So, paano naman po kayo nag-arrive sa title na yun sa libro niyo po na Life of an Aircraft Mechanic, My Journey from T to T, Trainee to Top? So yun, sabi mo nga parang first to, no, na parang mostly kasi ng book about aviation, it's about technical. Diba? Yes, sir. So Mga parang binibenta wala sa pang, school. yes, so wala pang parang nagsusulat na parang life story, parang ganon. Okay. So parang sinimulan ko siya with the life of an aircraft mechanic para sa search engine option na pag sinearch siya about aircraft mechanic, isa siya sa mga unang lalabas. Kumbaga parang mapapansin kagad yung book, parang at least marami yung mari-reach out niya, no? So yun naman yung pinaka-purpose ko sa pagsulat, yung makarating sa iba. Kasi sa A+, nasi-share ko na eh. Sa A+, kilala na nung mga lalo na yung mga kasama natin sa grupo, mga nakasama natin. Alam na nila yung story ko eh. But yung others na pwede pang ma-reach using the book, di ba? So, yun. Then, trainee to the top, kasi nga, from trainee up to my current position, nasa A+ ako. So, gusto ko ikwento, ano ba yung pinagdaanan ko through that? Di ba? Hindi naman nga siya walk in the park palagi, na talagang, sabi ko nga, sobrang struggle. Even yung pagiging certifying staff ko, no, 6 times akong bumagsak sa panel interview bago ko siya nakuha. So, di ba, parang kung huminto ako that time, wala siguro ako ngayon na kausap mo ngayon dito. So, parang gano'n. Opo, sir. Hindi ko alam na 6 times Yes. pala. Grabe. Di ba parang there will always be failures, no? Pero nasa atin talaga kung hihinto na tayo, kung titigil na tayo doon o ipupush pa natin. Kasi, I mean, after the 6th try, nandito na kayo, sir. Manager na kayo ng light maintenance operations. Though, yun nga, hindi siya laging pataas. Taas-baba rin siya yung career natin. And lalo sa atin, kasi hindi rin nga ganun kalalaking chances yung nabibigay sa atin. So talagang pag nabigyan tayo, we should always grab the opportunity. So, ano naman, sir, yung part ng libro na nahirapan ka isulat? Actually, for me, the whole book eh. Sobrang hirap. Unang-una na doon kasi syempre, hindi naman ako author by profession, di ba? Mahilig lang ako magsulat. Kumbaga parang naging passion ko lang na magsulat kung ano yung mga naiisip ko. Pero yun nga, yung pinaka-formal background, wala naman talaga. Kaya medyo hirap talaga akong gawin. Ginugoogle ko lang ano ba yung parts ng book. So, inunti-unti ko siya, no?
Then, second, syempre, yung way back na nangyari, ang hirap nang i-recall eh. Di ba? So, para may kwento ko siya na talagang consistently kung ano yung nangyari sa akin in between the years, kailangan balikan ko siya time by time. So, yun, sobrang hirap bago ko nabuo yung book actually. Yes, sir. Tsaka, ang hirap rin isiksik ng 15 years nyo sa 119 pages na libro, di ba? Parang, yun nga, yung isang taon nga lang, parang kung nagda-diary ka, doble siguro nung count ng papel. Pero ito pa, what more ito pa, no? 15 years ng career nyo po as an aviation professional, as an aircraft mechanic. Plus, syempre, yun nga, nagto-throwback pa parang aalahanin mo pa, more, mas detailed kasi yung gusto nating iparating sa mga viewers natin, sa mga readers natin, at napakahirap. So, really, ako personally, sir, I'm really excited to get my copy of that and to read the book. Ayan. So, ano naman, sir, yung what was the fun part naman ng pagsusulat ng libro na to? So, yun, bago ko siya sagutin, na-mention mo nga, no? So, salamat, no, for availing 5 books, no? Grabe. Then, makakarating dyan sa Singapore. So, thank you very much, no? So, siguro yung pinaka-fun to write, kasi, hindi mo pa nga nakukuha yung book mo, no? Sa later part nung book, sa bandang dulo niya, after nung stories ko, nandun yung gallery of my journey. So, may mga photos ako na in-include doon. So, nakakatuwa kasi syempre parang binibring back mo yung memories, no? Yung mga nagsisimula ako. Actually, yung sa Wilson Breaks ko dahil syempre nung panahon na yun wala pang Facebook Phil eh. Yes. So, ang hirap nang i-grab nung photos, no? So, luckily yung sa NDT, one of my classmates nung sa training na yon, nabigyan niya ako ng copies. So, na-include ko pa siya. So, yun, binalikan ko lang yung mga photos sa Facebook. Buti na lang talaga merong ganong feature si Facebook na pwede mong balikan through the years, no? So yun, ginrab ko yung mga nangyaring events sa akin, like yung mga maintenance activities na ginagawa namin, yung mga rescue ko sa mga ibang lugar na yun nga, because of my job, nakakapunta ako sa ibang klaseng lugar. Lalo na nung naging certifying staff ako na naging flight mechanic ako, regional nakakapunta tayo as flight mechanic. Then, siguro isa pa sa milestone ko sa career ko, yung 2 beses akong sumundo sa Germany para sa bagong Airbus ni Cebu Pacific, no? So, yun yung pinakamasaya habang sinusulat ko yung libro kasi bumabalik sa akin yung nakaraan, yung hirap, yung saya, yung struggles, yung success. So, yun. Yung makita niyo po ulit yung fruit of your labor na, sir, na tsaka very yung milestone, no, na mag-flight mecha regional tapos magsumundo ka ng aircraft, mga bagong aircraft for delivery. Sobrang ako, I'm hoping na one time or soon, hindi natin alam, puhon lang, baka ganun rin, pero yun nga po, the purpose naman is never stop dreaming, di ba? So, how lang po pala nyo sinulat tong libro na to? So yun nga, nag-start ako 2021. Hindi ko na lang talaga ma-recall what specific month ko siya sinimulan. Then yun nga, grabe yung hirap kasi minsan weekends ko lang siya masusulat. Then meron pang weekends na parang kahit umupo ako sa harap ng laptop ko, parang tamad na tamad ako, alam mo yun, wala ka sa mood. Pero minsan naman merong pag-upo mo, 3 hanggang 5 chapters kagad yung kaya mong gawin. So sobrang hirap. Then until tong first quarter of 2022, natapos ko nga siya. Then, nung natapos ko siya, nag-final review. Then, yun nga, nag-search na ako ng possible publisher. Then, yun nga, one of my colleagues, si Mikhail Kibanov, shoutout sa kanya, kay Mik Kibanov. So, siya yung nakahanap ng Luminaire, siya yung nag-publish ng book ko. Then, sobrang saya, Phil, kasi nung June 27, yun yung ika-15 years ko sa A+. Sakto, dun siya dumating. So talagang parang God's way talaga, yes, na po. Sakto siya sa mga event na nangyayari. Then, yun. More or less 1 year siguro bago ko siya natapos. And very sir, no? Talagang parang God's will talaga na pagka 15th year nyo, tsaka dumating, no? Saktong-sakto. Talagang everything happens for a reason nga naman talaga. Diba, sir? So, ayun nga, nung dumating naman yung libro, sir,
paano naman kayo nag-celebrate? Kasi syempre, almost a year, more or less, di ba, yung sinulat, tapos yung 15 years ng career nyo. So, paano nyo naman siya na-celebrate, sir, nung dumating na yung physical copies ng libro? Actually, hindi ko siya matawag as celebration na tipong kakain ka sa labas with family or what. Pero ang una ko kasing naisip is dalhin yung book sa parents ko. I-offer sa kanila yung book. So siguro nakita mo naman yung post ko with Opo. them na yun nga kasi in-offer ko sa kanila kasi nung lumalaki ako hindi naman ako naging parang kumbaga sa ano, hindi naman ako naging perfectong anak para sa kanila eh. Naging sakit ako ng ulo actually. And honestly. Then yun nga na parang with this no lumabas na rin yung hirap nila, lahat ng sakripisyo nila para mapatapos ako. Ito na yon. Kumbaga yung book na yung parang naging symbol ng success nila sa akin. So sabi ko nga, hindi naging maganda yung past ko habang lumalaki ako, pero siguro naman with this talagang yung mga current achievements ko and milestone ko, alam ko naman na sobrang proud yung parents ko sa akin. Siguro yon para sa akin, celebration na siya na makita ko na proud yung parents ko sa akin sa narating ko and ito nga yung sa book. Pero yun, sir, kasi kahit kami, I mean, ako, hindi niyo naman ako mag-anak. I mean, naturuan niyo ako, nag-mentor, I mean, mentee niyo po ako, nag-mentor po kayo sa akin ng OJT. Pero super proud talaga kasi nga po, this is the first time and na merong libro na inspirational yung atake, hindi siya technical, na may mapupulot at may mapupulot yung mga bata, yung mga magbabasa nito, regardless kung hindi na nila mabasa ng 2 taon, na 3 taon, pero pag nabasa nila lang ng once, tatanim na sa kanila sa isip nila, sa puso nila na, pwede, posible. Posible yung gatong path, posible yung magtagumpay rin sa aviation industry. So, doon naman tayo, sir, sa libro mismo. Ang pogi nyo kasi doon sa cover ng book. Bakit naman yan, sir, yung cover ng book? Kasi ito yung pinaka parang most recent photo ko no habang nasa trabaho. Actually, ginamit ko to sa mga speaking engagement na na-invite din ako. So parang siguro no choice na lang ako na ito na yung gamitin ko. Then actually nung binubuo ko yung book, sabi ko ano kayang magandang cover. So parang maglalagay ba ako diyan ng tools, maglalagay ba ako diyan ng makina. Pero naisip ko kasi libro ko to kwento to ng buhay ko I mean ng career ko sa aviation. So Opo. bakit hindi ko ilagay yung sarili ko, di ba? So yan, nasa background ko is yung CFM56 ng Airbus 320. Then, yun na, naisip ko parang gusto ko simpleng-simple lang, no, wala masyadong palamuti yung ano niya. Then black and white. So parang ano kasi ako nakita mo naman siguro yung studio ko parang black, no, all black Opo. siya. So yan, doon ko nabuo yung pinaka cover ng book ko. Tsaka actually, sir, ang ganda nung theme niya. Kasi nga, directly na nasisend yung message na ito yung kwento ko. Wala nang madaming makulay or palamuti sa cover. Di ba parang you are just sending the message na ito yung laman, at ito yung matututunan nyo sa libro na to. So being 15 years and counting, sir, sa aviation industry, ano naman yung may papayo nyo po sa mga younger generation natin or sa mga aspiring pa na maging aviation professional, and even doon sa mga ibang na nawala na sa linya pero gustong bumalik? Siguro, ito, lagi ko na siyang sinasabi kasi recently lang may mga bumili ng book sa akin ng mga students. So parang tinatanong nila ako, nagkaroon kami ng parang quick talk na, Sir, paano po bang ma-advise nyo sa amin? Kasi ito, career fair pa lang, hirap na kami. What more pag iniisa-isa na namin yung mga aviation companies. So lagi ko itong sinasabi, wag lang kayong titigil. Kasi pag tumigil kayo, wala na, stop na rin yung pangarap nyo. Kumbaga parang ikaw mismo yung kikilos para sa sarili mo. Tulad nga ng sabi mo kanina, di ba? Kung titigilan nyo siya ngayon, ano ka pa bukas? Correct. Di ba? So, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Tulad nga ng na-share ko sa iyo kanina, ako, 6 na beses akong bumagsak ng panel interview pero hindi ako tumigil hanggang sa makapasa ako. Nung nakapasa naman ako, yun na, nagtuloy-tuloy na rin yung pag-angat ko. Kasi, hindi ako tumigil. Pinush ko yung sarili ko na dapat pumasa ako. Kasi kundi, walang mangyayari sa akin. No? Then, doon naman siguro sa mga na-out of line,
marami akong kilala na ganyan, no, na parang even nung nagsisimula sila, hindi kagad sila nakapasok ng aviation, 7 years, hinintay nila, pero nagka-opportunity sa aviation, bumalik sila. Opo. So, okay lang yun kasi maintindihan mo siya financially kung talagang breadwinner ka or may sarili ka ng pamilya na kailangan mong buhayin, talagang kahit out of line, kahit wala sa aviation, kukunin mo siya di ba? Pero pag nakasilip ka ng oportunidad na makabalik sa aviation, go for it. Grab mo pa rin siya. Kasi wala namang timeline ng success Anytime, no, makukuha mo yung right timing para sa'yo. Okay, kailangan mo lang talagang, siguro, syempre, faith lang din kay God and faith mo rin sa mismong sarili mo na kaya mo. So, yun. Ayun nga, so very insightful nung message nyo sa ating mga kapanalig na gusto mapunta sa aviation or makabalik sa aviation, which is totoo naman. Faith kay God and then faith rin sa sarili mo, dapat may tiwala rin talaga. Wag lang din huminto sa pangarap. Yun nga, lagi natin sinasabi yung passion natin sa aviation, di ba? So, yung libro, sir, ay 400 pesos, tama? Tapos, yes, 400. Meet up and shipping, pwede, no? Yes, message lang nila ako, tapos kung may di-deliver ko sa kanila or we can meet somewhere, so pwede naman. So what's next, sir? After the book, what's next for Sir Aloy Viloria? So yun, after the book, meron kaming startup company na itatayo which is Coach A. Yung story ng Coach A, habang nanonood ako ng mga inspiring videos, nakita ko si TED Talks. Si TED Talks, parang nag-i-invite siya ng mga motivational speaker sa mga iba-ibang school. So, sabi ko, since yun yung passion ko, mag-speak, mag-motivate, mag-inspire, bakit di ko siya gayahin? So, si Coach A, parang siya ang TED Talks ng aviation. So, binubuo namin siya, unti-unti, kumakausap na kami ng mga schools na pwedeng maging parang ka-tie up or at least doon namin kukunin yung mga audiences namin. So, si Coach A nga pala, non-technical siya. It's more on motivational speaking, career talk, parang ganon. So, soon, pag-pray natin, sana, kasi nga, dahil may daily job kami, no, pare-pareho, nung dalawa pang co-founder ko. So, medyo mahirap din dahil, syempre, kailangan hindi kami magkaroon ng conflict sa company namin, no, especially, di-disclose ko siya. So, everyday ops lang namin kami makakakilos. So, malaking challenge, but yung kapalit kasi nung challenge na yun, yung mga taong may inspire namin, lalo na yung mga upcoming aviation professionals, no? So, yun. Ngayon pa lang, sir, gusto ko na magpasalamat kasi yun nga, this is an inspirational, motivational talk. Hindi siya technical. Yun nga, as I always say, matatanim sa puso't isipan ng audience natin, ng mga readers, ng mga viewers. So really, thank you po kasi isa kayo sa tinitingalakan namin sa aviation industry. Tapos gusto nyo kaming alalayan. Gusto nyo alalayan yung mga kapwa natin. Kasi yun nga, sir, yung mantra ko lagi is yung naituro nyo po sa akin na #hilahan pataas talaga. Talagang tulungan pataas kasi kung sino rin lang naman yung makakasama mo ngayon, nakakasalamuha mo, sila at sila rin naman yung makakatulong sa atin, sa'yo, sa akin, sa lahat. Kasi maliit nga po ang mundo ng aviation industry. So, eto na tayo sa exciting part. so, yun nga, may binili tayong 5 libro mula kay Sir Aloy at ipapamigay natin to for giveaway natin. So, you just need to follow si Sir Aloy sa Instagram at Aloy_Viloria and yung Coach A na page sa Facebook. So, ililink ko yan sa baba. And then, of course, follow me rin on Instagram, on my social media accounts at HappyFeelPH, and then on Facebook, HappyFeel. Tapos, idodrawlets natin siya ng live para masabi niyang wala tayong dayaan. Ayan, idodrawlets na natin siya. Uso naman ngayon yung mga ruleta-ruleta. So, Sir Aloy, maraming salamat po sa pag-unlock. It's been how many years na physically hindi tayo nagkikita pero we always keep in touch. So maraming salamat po sa opportunity at
maraming salamat rin po sa pagsulat ng libro na to, sa pag-share nyo ng 15 years na karir nyo. Baka yung next nito, 20 years, 30 years sa aviation industry, Hopefully. diba? Hopefully. At sana po talaga yung sa Coach A ay ma-launch nyo na rin kasi kailangan lalo po ngayon kasi napaka down ng moral ng mga kapwa natin na aviators. I'm sure na magiging malaking tulong po ito. So ayun na, Sir Aloy, maraming salamat po and see you soon, sir. Congrats po ulit sa libro nyo. Salamat, Phil. Thank you.